Hello, happy? What's today? Saturday. Happy Saturday. Happy Saturday, guys. House is cleaned. Yeah, I was gonna say house is I'll bet you ready. do. What's happening today? Someone will, Someone's coming to have a look at the house. someone will look at the house. So, it's all clean. Ito na yung pangalawang grupo na titingin ng bahay. So, isa last week, isa this week na hindi namin in-expect at all. Kinontak lang kami ng agent. Malapit na mag-6 kagabi. So, taranta mode. But, house is ready. House is clean. Naghihintay na lang kami ng oras kasi 12:45 yung appointment nila. So, we will leave just before then. We'll leave at 12:30, 10 minutes. We will have lunch outside because we don't want to mess up the kitchen right now. The kitchen's looking really good and clean. So, ayan, wala na naman yung mga appliances namin. Yung iba nasa car, yung iba nakatago sa mga cupboards. So, is it holiday today or not really? Today's not. Hindi pala holiday ngayon. Sabi ko kasi kahapon holiday ngayon. Hindi pala holiday ngayon. Pupunta kami sa OK Shop, Asian Shop. Hanapin natin yung aking dumpling wrapper para matuloy na natin ang ating siomai. Gusto ko din magbinignit kasi ang daming nag-post ng mga binignit kasi ano, diba? Holy Week sa Philippines. So, gusto ko magbinignit. Ang aga namin nagising kanina para i-prepare yung bahay. Naglinis kami kagabi. Tapos kanina, naglinis na naman ulit kami. Tinapos lang namin yung mga hindi namin natapos kagabi. You okay? Do we have it? No? Nothing there. Hintay ko pa rin yung mask na in-order namin na done. You said you forgot your receipt, and what? Have you got a text or? Yeah, an email. From who? Amazon. They said, review your order. Kasi na-deliver na daw. Bibigay namin yun sa mama niya eh. Wala pa din. Anyway, we're off to Oporto. Magti-take away lang kami guys ng, saan ang ulo ko eh? Burger. Chicken burger. Sana masarap. Hindi siya crispy chicken burger. So, we will see. Excited? Nah. Got a bag? Nah. Harry Jack's got better burgers. Really? Do you want me to look it up? No, you won't like Harry Jack's burgers. I like Harry Jack's burgers. You don't like Harry Jack's burgers. Why not? Because it's not chicken? You won't like the chicken burger. Ah. We'll go eat off one of those. I'm alright with that. Okay. Here we go. Oporto. What is it called, babe? Bondi twin, like Bondi meal. Hello, do you have a Bondi twin meal? The Bondi chip box? yes, like it has 2 Bondi burgers. Does it have 2 Bondi burgers in it? It's like a meal. Yeah. Yep. Okay. Yeah, can I get that, please? Sure, man. Ayun, double Bondi The Bondi feed. chip box comes with the Bondi burger, 2 crispy strips, chips and a drink. Yeah. Oh yeah, so that's got 2 burgers, chips and 2 drinks Or and... the Bondi feed you're after? Yeah, Bondi feed, yep. Yeah, sorry. And with the drinks, what Yeah. flavour do you want there? What do they have? Do they have Mountain Dew? Do you have Mountain Dew or not? Yeah. Alright. Got our order. So, in the meal, it comes with this flame grilled, I don't know what that is. Basta chicken balls. There you go. Sabi na dan, it's a bit spicy though. Put that back, yeah. Let me try it. Spicy. Oh yeah, it smells spicy. I like it. Burger? Thanks, babe. Wow, this is big. Tinignan ko siya online eh. And feeling ko magugustuhan ko siya kasi mayroong spicy na sauce. Is it good? It's alright. Gusto mo Hungry Jacks. And then, ito pa. It comes with this. Loaded. Oh my gosh, this is the spicy. It smells spicy. Huh? Put that on there, babe. I will. I'm just showing them. See? Kain tayo, guys. Tikman ko muna yung fries, ha? Ayoko na itong, mas gusto ko sana yung shoestring na fries, pero wala tayong magawa. This is a very hot meal. Very chilly. I like it. Okay. This is too big as well for me, but that's okay. We will deal with this. Kain tayo.
Black car. It's busy today. Ang daming cars. Ooh, cool. Very cool. Hindi mo. Oh my gosh, that's spicy, babe. Are you okay? Iba pa rin yung chicken burger sa tower. Alright, dito tayo sa OK Asian Supermarket. Sana nandito. Here you go, guys. Ang dami. Yan. Yan. Doon. Dito lang pala, baby. Wonton skin. What's that? Egg pastry. This, see? Yeah. How many does it come with? 30 pieces. Is that enough? 30? Nah. Maybe we'll grab 2. Oh, what's this? How many? 1 kilogram? That's a lot. Now we'll go with this. What do you think, my love? Up to you. Just get 2 of them if you want. This? No. You need one of those, that's heaps. Yeah, okay. So 2 of these. Alright. Coolio. Meron silang ingredients para sa ating bilo-bilo, guys. Oh! Purple cassava. Kaya lang wala na kaming space sa aming freezer. Ang laki naman yan. Uy. Gusto ko dagdagan yung Hala, ang dami. Oh. Meron pang grated cassava dito. So, pwede kang mag-cassava cake. Are we good? We're good. Ito yung nasa cart namin. Coconut cream. Ito, idadagdag ko sa bilo-bilo. Kasi sobrang konti lang yung nandun sa And then, honey. Kay Danny Boy. When are we going to get your things satisfied from the JP? Oh yeah, shoot. Yeah. So, bahay na kami, guys. Tapos na yung show through. Mabilis lang. Isang isang appointment lang today. And sabi nung agent, daw siya, nagre-renta siya malapit dito. So, naghahanap siya ng bahay na bibilhin. So, yeah. Labas na natin lahat ng kailangang ilabas. Prawns, yung pork, para sa ating siumay. And, I'm not sure if gagawa ako ng bilo-bilo today. Pero if I feel like it, I already have the ingredients. Ay, miss ko ang lamig minatay. Nalaglag yung ice cube. Ang lamig. Ay, nak. Ayan. Hello. Anong oras na? Hapon na do. Nag-edit ako ng video. Hindi sana ako mag-i-edit. Sabi ko, okay lang. Wala akong video tonight. Pero wala. Tinry ko mag-nap. Hindi ako nakatulog. So, sabi ko, let's make today more productive. So, nag-edit ako. Pagod na ako do. Yung katawan ko parang sumusuko na pero hindi tumitigil. Alam mo yun, parang gusto kong matulog kasi pagod ako. Non-stop kaya kami, linis kagabi. Tapos kanina pagising namin, naggumising kami ng umaga para maglinis. And kailangan namin umalis habang nag-appointment sila, diba? Anyway. Tapos na tayo mag-edit. It's uploading right now. Hindi pa ako nakaligo. Mamaya na, sabi ko, unahin ko muna to. Tapos habang nagsisteam siya, maliligo ako para gamit na gamit yung oras ba? Walang nasasayang na oras. Anyway, I already chopped the onion. Quarter ng big onion. I also already have here the shrimp na kinat ko ng ganyan. Yung binasihan ko na video is yung video ni Miss ha. Ililive ko siya sa taas. Sila ni Micheline gumawa na to. I will be using 500 grams of pork instead of 1 kilo. Kasi 1 kilo yung ginamit nila dun eh. And we will need flour, sesame oil, salt and pepper, and Vegeta. Pwede din Magic Sarap. Magic Sarap yung ginamit nila. But I don't have that, so I'm gonna use Vegeta instead. Ayan. Gustong-gusto ko tong mixing bowl na to. Mura lang to sa Kmart. 3 siya. Puro sila glass. Si Dan natutulog ata. Kanina pa yun din sa kwarto. Imagine, naka-edit ako ng buong video talaga ha. Matagal-tagal din yun. Hindi siya lumabas. Lumabas lang siya kanina para tulungan ako dun sa sampayan. Kasi yung sampayan namin, nilalagay namin, tinatago namin, diba?
para walang laman yung kwarto. So, siya lang pinasok niya yun kasi I'm doing the laundry as well. So, while doing all this, I'm also doing the laundry. And then, ilagay ko to. Konti lang yung nilagay ko. Sana makuha ko yung lasa ng siomai sa Pinas. Yung, alam mo yun, yung maraming flour. Konting onion lang. Yung iba dito, gagamitin ko sa sauce. Gagawa din ako ng chili sauce. Hala, gagawa pa pala ako ng chili sauce. Madidali ng bongga ang aking pagligo talaga nito. Hindi ako naligo kanina kasi ayaw namin basain yung... Kasi pag binasa namin siya, wala. Nalilinis na naman kami. Lilinisin na naman namin. Ang tagal ko na nag-crave nito. Yung pork, hindi pa siya completely thawed. Meron pa yung sa pinakailalim niya na medyo matigas. So, gagamitin ko yung kamay ko. Mag-gloves lang ako. Kinat ko yung aking nails kanina kasi sobrang haba na niya. And, alam niyo naman, hindi na tayo makakapag-nails kasi close na sila. Hugasan ko lang yung gloves kasi malinis naman siya. Tapos, okay daw siya for food. Pero, just in case. Para lang maano ko yung mga matitigas. Mas madali din kapag ganito. Asa na ba yung Danny Boy ko? Ay, wala siya planong tulungan ako, no? Danny Boy! Baka kasi natutulog eh. Para siya sana tagalagay ng mga ingredients ba? Tapos ako taga ganito. Diba? Para bayanihan. Puntahan ko lang sa ha. Hala, uy! Meron talagang ice. Ang sarap ng kanyang tulog, guys. So, wag na lang natin siyang disturboin. Kaya natin to mag-isa. Okay? Ayan, ilipat ko lang kayo dyan kasi mas maganda yung lighting. Alright, so i-prepare lang natin lahat ng kailangan para hindi tayo pabalik-balik kasi wala tayong katulong sa kusina. Tayo ngayon ay isang single lady. Single lady, single lady, single lady. Alright, so wait ha. Ang hirap naman ito. Okay, mali din. Ako talaga ay napapagod na. Salt. Tapos pepper. Ito, tansya-tansya lang. Kasi yung pinanood ko na video, tansya-tansya lang din sila. And then, lagyan natin ng vegeta. Ay, egg pala! Egg. Yung ginamit nila do, isang egg lang, tapos 1 kilo. Tapos yung akin, half a kilo, 1 egg. Alright guys, tapos na ako. Ganito na yung kanyang itsura. Feeling ko dadagdagan ko siya ng salt at saka pepper. Saan ba yung air fryer ng... Gusto ko mag-air fry ng konti. Yung air fryer namin, parang nasa car ata. Ay, dito na pala. Dito na pala yung air fryer namin, guys. Mag-air fry tayo ng konti para tikman natin. Alright, let's do this! Kakahugas ko lang ng kamay ko. Alright, let's do this. Yung in-air fry ko, tinikman ko siya and okay na siya, masarap siya. Pero dinagdagan ko ng salt at saka konti lang naman, konting salt at saka konting pepper. Ayan, siomai na ba yan? Oh my gosh, siomai na yan! O, di ba ganyan yung siomai? Ano? Ikaw na talaga. Okay. Sabi ni Don, tutulungan niyo ako dito eh. Kaya lang, goch pa more. Ayoko na magisingin. Sarap ng tulog niya. Hindi pa ako masyadong sanay, pero mamaya masasanay din tayo. Konti lang yung nilalagay ko. Dapat ba damihan ko? Oh my gosh, ako cute ng mga siomai natin.
Malapit na mag-alas 6. Ito na yung ating siomai. Ayan. Ayan, 2. Meron pang konting natira doon. 6. Pero mamaya na yan. Hindi na magkasya eh. Pero yeah, yung iba hindi ko nilagyan ng quail egg. Ganyan. Oh my gosh. Ninihintay ko na lang na mag-boil to. Tingnan nyo yung aming gas range. Ang linis-linis, diba? Ang kinis-kinis. So, yung gumption na pinakita ko sa inyo sa isang video, yung pampakinis ng mga pots, mga pans, nakakalinis din siya ng ganito. Yun yung ginamit ni Dan. Gumption. Ililive ko yung link ng video na yun sa taas. Pero hintayin ko lang na mag-boil to. And hindi ko pala alam kung ilang minutes. So, check ko lang yung video ni Miss. Dito na yung ating sauce, guys. Meron siyang sesame oil, canola oil, chili, onion, at saka garlic. Ayan. Tinuturuan nila akong dalawa. Say hi to my vlog! Hi! Hey! Michelle, say hi to them. Michelle! Hello! Tinuruan niya ako dito. Malapit na. Guys, luto na. Tinikman ko na to, masarap siya. So, dinagdagan ko siya ng paprika para may kulay. Pwede din atsuete. Pero paprika yung nalagay ko. Ang anghang na niya. Feeling ko hindi to magugustuhan ni Dan. Pero okay lang kasi hindi naman talaga mahilig si Dan sa chili oil. Gusto niya yung soy sauce lang. So, magpe-prepare ako mamaya ng soy sauce. Tapos lalagyan natin ng kalamansi. Or toyomansi na lang. Pero ito na yung ating siumai. Oh my gosh. Looks really good. Ayan. Oh, 'di ba? Nilagay ko lahat, 'di ba? May natira kaninang 6. Nilagay ko sa ilalim. Pinatong ko lang diyan. Yan yung nasa ilalim kanina eh, na dito. Tapos ito nilagay ko lang dito pero naka-off na 'yan. Nilagay ko siya for 20 minutes. Ayan. Pero ito still infusing. Pero luto na 'to. Hinayaan ko lang siya, yung apoy niya sobrang hina. See? Pero yeah, luto na yan, guys. Si Dan gising na siya, pero nandun lang siya sa kwarto. Ilang oras din to natulog. Gabi na, oy. Ano na kaya? Madilim na. Yung laundry ko, it's still going. Yan yung 3rd load ko ngayon. Ayun, perfect timing. Danny boy! Guys, tikim tayo ng siomai. Para sure. Before natin ihango lahat. Ihango? Tama ba yung term ko? It's flato be? Flato. Uy, amoy na amoy ko na yung sauce. It looks cooked. Yeah, it is cooked. Tikman natin. Kain tayo, guys. Ay! Hindi. Matigas pa siya ng konti. Yung wrapper. Balik natin. Lagay lang natin ng 5 minutes. Hey, Google! Set timer for 5 minutes. Luto na kasi yung ilalim. 5 minutes. And we're starting now. Ayan, ano ko lang sa sauce. Oh my gosh. Yung sauce masarap. Ang anghang. Grabe. Maanghang siya. Pero masarap siya. Konting-konti na lang. Medyo matigas lang yung niya. Yung wrapper. Pero okay na. Siguro yung wrapper din na pinili ko medyo makapal. Dapat next time pipiliin ko yung manipis. Kaluoy kalamig sa sauce. Ang sarap ng sauce. Mas masarap to kapag may toyo mansi. At Palamit. Ito na guys, luto na siya. Kain na tayo. Masarap. Ang sarap ng sauce. I-try nyo yung recipe nila Michelle at saka Miss. Hindi ko alam kung na-mention nila sa vlog. Basta lagyan siya ng salt and pepper, tapos paprika, onion, garlic, chili. Nilakayan ko yung chili kasi ayoko na makain siya ni Dan. Pero feeling ko hindi din to kakain ito. Ayan na yung aking toyo mansi. Oh my gosh, let's eat people. Nandito yung aking rice. Give me this. I was sleeping.
Do you come and see me nice living? Hey? If you wake me up, I want to help you. Kain tayo. Feeling ko dadagdagan ko to. Nandito na yung ating sleepyhead. Did it turn out well? Yeah, I like it. That's just the soy sauce, is it? Pretty good. Yeah. Yeah, don't get bad. Do you want to try the chili sauce? Uh-uh. It's very spicy. No, don't do it. No, they're good though, baby. Very nice. Very nice? Done a lot. The heaps. Yeah, I'll eat a lot. Alright guys. Sus, ang lubot ba ya sa usa? Oy, galakaw-lakaw, yun ang lubot. Ang lubot! Apoy, edit ani, babe, oy. Water. I was gonna say coconut water. But that's alright. Makapal talaga yung wrapper. Pero it's good. Ayan. Soy sauce. And then chili sauce. The chili sauce is really good, babe. Is it hot? Yo, it is spicy, but it's really good. How long are you making these for? A long time. Mmm! So nice. Yeah, no, good job. Good? I like it. Chili oil is really good. Ang sarap ng siomai kapag nagkakamay. Okay? Yeah. The wrapper is a bit thick. Do you like it? The wrapper is a bit thick. Did you make the chili oil as well? Really? What was I doing? Guys, gumawa na ako ng siomai before. This is way better. As in, sobrang ibang-iba to. Hindi siya completely the same taste as like the siomai sa Pilipinas. Pero, predict ko. Siguro kung meron akong nung sauce talaga sa Pilipinas, chili sauce sa Pilipinas, hindi ko malalaman na yung siomai is What was Sissy's tea tonight? What do they do for girls? sinigang. Alam mo yung sobrang anghang, pero kain ka lang ng kain kasi masarap. And go for a walk or run tonight as well? Okay. How many hours did you sleep? You slept for a while. I've done 3 loads of laundry, cooked siomai, edited a video. Ubos na ubos. Ilan ba yun? 6 ba yun? 6 na siomai? Meron pa akong konting rice pero okay na ako. Ang sarap nito. Yummers. Tulog na kami guys kasi gabi na. Ay, 9:31 pa pala. Pero pagod na ako. So, try ko matulog. Pero yun na yung vlog. Salamat guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't yet. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Bye. Mwah.